Ayan guys. Ayan guys, ito po yung aming therapy. So kailangan niya maupo tayo para ma-develop yung kanyang lower limb at yung kanyang lower back. Ayan. Dito. So maganda po ito sa mga stroke patients natin. Upo tayo para tumibay po yung kanyang tuhod sa paglalakad. Ayan. So dito po nagsisirculate po yung kanyang dugo pagka siya umupo tayo. Ayan. Kailangan po ang ating mga stroke patients gumagalaw-galaw. Hindi po nakaupo. Yan. Dapat exercise, nanay. Exercise din tayo. Sige, nanay. Ilang ka, nanay. Yan ka nasawa si nanay. Yan guys. Tayo sa District 30 Pandakaki. So, part ng ating program, po tayo ni Kuya Jose. Sige tayo. Ayan guys. Ayan. Buo natin. So ito po ating fifth therapy session. Ayan. So after this, we're gonna lalakad siya. And then massage therapy yung ating gagawin. Ayan. Again, ito po si Kuya Jose Lumintigar. Ayan. Lumintigar tayo. Ito tayo again sa District 13 Pandakaki. Nakikita niyo po na medyo maganda na po yung kanyang upo tayo. Ayan. Susunod dyan, lalakad kami sa labas. Pili tayo. Buka pa tayo. Ayan guys. Ayan. Tapos tayo lalakad ka ng konti na lang. Kaya mo lumaka doon. Okay. Okay, so tayo lalakad ka after that ha. Okay, very good. Sige tayo. Ayan. So again, this is our fifth session therapy. Ni Kuya Jose Lumintigar, dito po tayo sa District 13 Pandakaki, Mexico, Pampanga. Tapos tayo, tutubukan ng konti tayo. Tapos lakad na rin tayo. Iwasan mo yung iwasan mo ko yung ha. Iwasan mo yung electric pan ha. Ayaw mo lima ka doon. Sige nga, tayo mo nga. Tayo mo nga. Tayo mo. Sige lang. Sige po. Pagkalanganin, lakad ko na. Oh, go po. Sige. Ano na kayo? Lakad kayo. Dito muna, kukurente ko siya. Bukas na yan. Thank you. Kukurente ko siya, 2 kurente. Dali bukas na yan. Pinabangan ka tuloy. Hagip pa lang Shit, saan ka ng daan eh. Ayan guys, so next natin exercise yung ganyang lakad. Kanina upo tayo. Ayan. Sige tayo, lakad ka kuya. Shift tayo sa ayan, makikita mo si guys, ayan, makikita po natin si Kuya Jose Lumintigar, ang ating stroke patients. Kanina upo tayo. So ngayon yung lakad niya naman. Ito po yung kanyang great improvement. Ayan. Siyempre, shout out tayo sa kanyang mga anak, especially sponsor ng therapy niya. Ayan. Thankful shout out tayo. Ayan. At yung may-ari ng ginagamit namin therapy bakery shop na to, shout out tayo kay ate. Ayan. So guys, ayan, mga stock patients natin kaya sa umaga, kailangan natin mag-exercise. At huwag tayong kakain ng mga mantika, matamis ng mga pagkain. Ayan. So iwas-iwas tayo dyan, mga isdang walang kaliskes, mag-iingat tayo guys. Ayan. Para iwasan natin ang mga tinatawag na pagtaas ng sugar, uric acid, ayan, creatinine natin, mga alat, iwasan po natin yan guys. Ayan. So kailangan natin kumain ng tama at naaayon sa ating katawan. Ayan. Siyempre kailangan natin minom ng warm water sa umaga at sa gabi. Ayan. Kumain din po tayo ng mga prutas, gulay at especially isda. Less po natin kumain ng mga baboy para mas madali tayong makarecover. Especially pag mataas ang ating sugar, iwasan natin kumain ng matatamis na pagkain. Ayan. Ayan guys. Malang ikot ka na. Sige na.
Tatlo. Oo, sige, wala pa. Oh, sandal ka, ha? Ay ka lang. Oh, sandal ka, ha? Try to recover. Yan, good. Tubig mainit. Gusto niyo? Ibayan mo lang. Recover pa siya. Huwag mo napakainit dyan, kapatid. Magam-gam lang. Oo. Hindi. Di ba? Mamaya hindi pa naman nagagilid. Oo, yan. Lalagyan mo. Buka mo lang kuya, ha? Ha?